katao. Nadali min di sa kwan. Sa katabing alon. Ay gitna ng ano, dagat. Fishing akong si Kuya Isban Isyot na vlogger po na siya. What's up guys? What's up? Subscribe channel Jomer TV. Eh, kaya nga. Chat lang sing kanya po nimo. Isyot TV. Isyot TV. Ganda yun. Mga naman ko guys. Yo, mga anglers! Podcasting!